Amazing day, yan si Ma'am Alian. So nag-avail sa atin ng Kinetic Vulcan size 26, 5,800. Ayan, so gamit ng Salmon na finance. So meron siyang down payment na 1,000 pesos. Nagka-bike na si ate sa 1,000 pesos lang. Maraming salamat po sa pag-avail sa atin at sa Salmon. Amazing day, ayan si Sir Jerome na taga Lagunoy. Ayan, so nag-avail sa atin ng Promax PM17 29er. Ayan, so yan po ay 7,000 pesos with freebies. Ayan po, may po ang helmet, saka water bottle, padlock, and gloves. Maraming salamat sir sa tiwala sa Gems Bikes Bicol. Ingat po sa pag-rides. Okay, amazing day, yan si Kuya Austin, saka si Kuya Carl na nag-avail sa atin ng Gent kids bike. Ito size 16. Ito ay good for 4 to 8 years old. Dito si Kuya, in-advance na natin ng size 20 with basket. Lagay mo yung laruan mo, ano? Okay, yan po ay may mga discount naman sa walk-in. Maraming salamat po from Naga, Pasilagalo. Maraming salamat. Okay, amazing day. Yan si Kuya Darren, nag-avail sa atin ng tanda. Ayan, sa size 26 na MTB. Ayan po ay 4,800 dahil pinikap ni sir dito, no freebies. Ayan po ay less 500, na-avail niya ng 4,300 ito ang tanda. Maraming salamat po, Pamkinap. Okay, si Ma'am Melissa, na-avail naman yung TY bike size 20, 39 less 300, na-avail ng 3,600. Para kay Kuya naman, yung kanina para kay ate. Maraming salamat, ma'am. Si Ma'am Melissa na nag-avail sa atin ng shaming size 16 for 4 to 8 years old kay ate na 7 years old. Maraming salamat po. Yan po ay 3,000 less 300 dahil pick up dito ni ma'am. Thank you po. Happy na mga bagets. No, kakanta pa yung isa. Hi na kayo, hi. Amazing day and Sir Joey tsaka si ma'am no, nag-avail sa atin ng Supergirl size 20 and Frozen. Ayan po yung Supergirl less 3,500 less 500, bali nabili yung 3,000. Itong Frozen 2,200 less 300, nabili na ng 1,900. Galing pa sila ng pili. Maraming salamat po. Amazing day yan sir, no? Nag-avail sa atin ng Kinetic MP100 fixed geared 4,500 less 500 pesos, bali nabili nila ng 4,000 pesos ng fixed gear na Kinetic. Yan, sinabayan na rin nila ng fender para magamit habang naulan. Maraming salamat ma'am sa tiwala dyan sa bike. Ingat kuya. Okay. Anong hub? Okay, good day at Sir Wendell na nakabil sa atin ng shaming size 20 BMX. Ayan po ay 4,000 less 300 pesos, nabil ni kuya ng 3,700 from Hibago. Maraming salamat po. Okay, si Sir Justin nagabil sa atin ng kids bike size 12. Ayan po ay 2,800 less 300 pesos. Maraming salamat po from San Roque Comunal. Okay, amazing day. Yan si Ma'am Umar ng Karamuan, nagabil sa atin ng tanda size 26. Yan po ay 4,800, bali less 500 pesos. So, walk-in si ma'am. Ayan, so nabil niya ng 4,300 itong tanda natin. MTB size 26, 3x7 speed, naka-disc brake na rin po niya. Maraming salamat. Amazing day mga ka-JMC. Ayan si kuya no, na taga Goa. Ayan, so nag-avail sa atin. Nagpunta, galing pa siya ng school no, sa Goa. So nag-avail sa atin ng Gent size 27.5. Ayan po yung alloy frame, kulay purple no? So yan po yung kinondisyonan natin. At syempre dahil malayo si kuya, pina-test drive na muna natin no? So yan si kuya is 9 years old. So marunong na pala magbisikleta. Yan, so may mga pang service na sa eskwelahan na pwede niyang magamit. Ayan po, test drive yan po. Tapat lang po kami ng Shell Gasoline Station dito sa Ocampo, kaya dito po namin pinapa-test drive. Okay, sa mga gusto mag-avail, ayan po yung Gent MTB size 27.5, 6,500 with free helmet, glove, tube, arm sleeve, chain lock, water bottle, and battle case. Dito lang po yan sa Gems Bikes Bicol.